magandang umaga po dito sa Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update dito po sa latagan o kahabaan ng Malabon Tumpukan at yung mga presyohan po ng gulay na ating pong i-update dahil nandito po tayo sa pwesto ni Gandara. So sa mga gustong pumunta dito sa Malabon Fish Market, kung kayo ay manggagaling sa Monumento, ay sumakay lang po kayo dyan sa Pure Gold Monumento ng bayan ng Malabon. Sabihin nyo na po sa driver na ibaba po kayo sa Malabon Fish Market. Ituturo naman po sa inyo yan kung paano po pagpunta rito. Talaga makikita nyo po itong Malabon Central Market, Fishport at Malabon Fish Market na nandito po lamang sa labas po ng kalsadaan. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update ko yung mga presyohan dito, no? Gandara, shout out sa iyo. Good morning. Shout out sa mga followers natin. Marami ka na naipong pera, ha? Bariya lang yun, Boss Lando. Kaya nga, kita mo, dumadaming bariya. Naiipon ni Gandara. Bariya para sa December, Boss Lando. Ayun. So, update natin yung mga presyohan ng yung mga gulay. Magkano na ngayon yung ano? 20 po. Ano niya, Boss Lando? Ang kangkong natin 20 pesos. Okay, 20 pesos sa mga kangkong. Boss Lando, isa daan. 100 ang kilo. Sa PJ Baguio, Medjay Baguio, 60 kilo, Boss Lando. 60 ang kilo. Sa Repolyo, 50. 50 po ang kilo. Mama ng huli natin. Okay, eh yung mga tawag dito kalabasa. 20 lang yan, Boss Lando. Iwa. Yan, 20 lang lang yan. Ayun. Okay, tamo. May talaga magkano tumawad dahil bigay agad. Yan talaga ang mga presyo ng mga gulay, no? 50. So ito yung mga talbos natin sa luyot, mga mustasa, alubati, at malunggay. So pag kayo naghanap dito ng mga isdang mabibili o maggagata kayo o magsisinigang kayo ng inyong mga lutuing ulam, ay meron na kayong mga mabibili dito, mga pansahog. Kagaya po ng aking mga binanggit dito sa mga latagan ng gulay ni Gandara. So shout out sa iyo, Buntis. Oy, shout out sa mga taga-Bulacan dyan, Boss Lando. Ayun, shout out. At sa mama mo, shout out, ha. Shout out sa mga TikTokers. Ayan, shout out. At yung mga presyon pa dito ng mga gulay. Magkano yung mga latag dito ng Sa Luyan, Boss Lando. tuya? 41 41 bali 160. Ito mga 20 pesos na to, na. 10 ang kalamansi. Ayun, yung kalamansi po ay 10 piso. Alright, so yan po yung update natin kay Gandara. Maraming salamat. Thank you, Boss Lando. Salamat. God bless. At dito tayo. Salamat. At dito tayo. Yan. Ganito po rin mga latagan din po ng mga repolyo na inyo po mabibili sa latagan po. Nandito tayo kay nanay. At wala siyang latag ngayon na mga pakbet. Wala, mahalang tanong, Boss Lando. Oo nga daw po. Hello, sa anak kong mabait. Ayun. Social JSWS. Shout out po sa anak ko. Mabait na bata. Iyon. Matitinan, napakabait. Napakabait po talaga. Sir John. Ayun, shout out. Oh, kaya pala talagang totoo yung sinabi ng asawa ko. Napakamana ang palaya ngayon. Sino siya shout out mo? Shout out kay Jumong Bale, hindi na Jumong Pilay. Shout out sa iyo, Jumong Bale. So salamat, thank you Panay, thank you. Salamat. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag. So yan naman po yung mga may 20 pesos, 50 pesos na mga latagan ng mga gulay na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At tawid na tayo rito sa kabila at alamin natin yung mga magagandang isda na bentahan po nila dito sa pwestuhan. So dito yung mga presyo ng mga isda na inyo pong mabibili. At nandito po tayo. So shout out, good morning sa iyo. At good morning. At ito po yung mga presyo ng ating mga tulingan. 180 ang mga per kilo at 240 sa mga hipon. 240 ang per kilo. At 320 naman po sa mga kilo ng golden pompano. At presyohan po dito na mga yellow pin tuna ay 200 pesos ang kilo. 200 kasama ng pero. Ha? Kasama raw tindero. Payag ka? Yung naglilinis ng bangos, payag? Ayaw, hindi pa payag. Mawawala ng poging vendor eh.
So yung mga presyo ng mga bangus po natin dito may 60 pesos, 120 at 140. At tumpukan po din ng mga isdang salmon mackerel ay 100 pesos na tumpukan. So ito po yung mga update natin sa kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market. Okay, sandal na, sandal. Maraming salamat! Dito naman tayo sa iba pang latag na ating pong may update. So dito na tayo. So 160. 160 po sa mga presyuhan at tumpukan. At ang mga espada natin ay 100 pesos din po yung mga latagan nila ng tumpukan. Ayan. Pare, naktawa mo muna yung tuna ko, pare. Ha? Sandal, sandal. Ano mo ba yan? Alright, so ayan, yung mga latagan po rito, no? Sa Malabon Fish Market natin po mga ina-update, mga tilapiyang arroyo sa halagang 50 pesos at mga tamban na ating pong nadaanan dito sa Malabon Fish Market. At dito po sa mga tumpukan po ng mga isdang tawilis ay 50 pesos na tumpukan at 100 pesos po sa mga isdang salmon mackerel. So ganito po yung mga latagan na inyo po mabibili sa mga tumpukan. At dito po yung mga presyuhan ng mga gulyasan po natin ay pumalo na po sa 200 pesos ang kilo. Halos magkasabay na po ang kilo ng mga tambakol po natin o yellowfin tuna na mabibili sa Malabon Fish Market. Tumpukan ng galunggong ay 100 pesos. Tumpok. Espada ay 200 pesos ang kilo. At mga burot galunggong natin na tumpukan po ay 100 pesos. Burot galunggong. Ayan ang mga burot. 100 pesos tumpok. At galunggong babae. 100. So iba-ibang klase ang mga galunggong na ating pong in-update dito, no? Sa Malabon Fish Market. Magkano ang kilo ng burot? 200 po ang per kilo ng mga burot. Mas mura ito at ito yung mga masasarap na ipaksiw. Manamis-namis laman yan. Mga ganyang klaseng burot galunggong. Sarap niya, no? Burot galunggong na Malabon. Salamat bossing. Thank you. At 100 pesos nga naman ang presyuhan ng tumpukan ni nanay dito ng mga pusit. At mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. At yung mga kilo po ng espada natin dito, aalamin din natin ang mga presyo. So ito po yung mga tumpukan. Nanay, magkano per kilo po ng espada? 300 po ang kilo. So shoutout po nanay ha. Good morning po. Nag-agahan na po ba kayo? Nandito ka pala Kabugris. Shoutout sa'yo. Nakakagulat ka? Ayun, shoutout po sa mga ka-followers po. O mga ka-followers po natin dyan sa Kabugris. Shoutout po sa inyong lahat ha. Pasupport po natin ang aming mga pagbablog sa Malabon Fish Market. So magandang umaga sa iyo Kabugris. Nakasingit ka. Okay, thank you. So na-update natin yung mga latagan ni nanay dito, no? Sa kanya mga latagan na inyo po mapipili o mabibili. Nanay, salamat po nay ha. Thank you po. Ayan, yung mga latagan po ng mga tumpukan. 50 pesos po na mga latagan. Ayan, no? Makakapagpangat ka na, no? Ng mga lutuin, no? Magkakapagsabaw. Lagyan mo lang po ng talbos. Ay talo-talo na po ang mga latagan po dito ng mga isdang tumpok na mabibili niyo po sa halagang 50 pesos. 50 lang galunggong. Murang-mura 50 pesos at ganito rin po rito. 50 pesos din po mga tumpukan na inyo po mabibili sa Malabon. At tuloy-tuloy na ang ating update, no, sa mga bangus naman po dito. Ayan po yung mga presyo ng kada piraso. Kada piraso po ng mga bangus na grupa na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At 100 isa mga bangus. At meron na silang pampainit. Ito po yung mga labahita natin, no. Bote, magkano na presyo mo labahita ngayon? 170? 270? Medyo talagang mataas ngayon kasi nga napakadalang.
Wala din. Wala. Ikaw lang meron. Ewan ko lang sa kabilang side. Baka sa kapatid mo lang din meron dito eh. 270 po no, na kilo ng mga labahita natin at mga isdang tuwakang at dorado. Mga sariwa po ito natin kung mga inapit. Ito 20 sa mga isdang lapat. O yun, mga presyuhan. Ito kitang. O. Gagaong. O yun po yung mga 280. So yun po yung mga presyo ng mga isda po dito na fresh na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market, no? Talaga nga naman ay okay sa alright ang mga fresh na inyo pong mabibili sa Malabon. Salamat ha, thank you. At tumpukan po dito ng mga tawilis po natin o lapad. So halo-halo na, lapad at tunsoy. So ito po yung mga presyo ng isda, 50 pesos na tumpukan. At yung side po dito ay wala pong tinda na mga bangus, no? Wala silang mga bangus na latagan na tumpukan. Ang ating po naabotang salmon mackerel po ay 100 pesos. Yan po yung mga isdang tumpok na inyo pong mabibili. So, yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag sa kahabaan po dito ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. Tawid naman tayo dito kay Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Shout out. Kamusta po? Kamusta po ang ating mga latag dyan ngayon sa Malabon Fish Market? Muwi na si Joy? Uwi na, Bustando. Ayun. So shout out sa iyo Kuya Romy at nag-aalam-alam ako ng mga presyo mo ng mga bangus. Tilapiyang Batangas. So Kuya Romy, magkano po ngayon yung tilapia nyo po? 120 pa rin, Bustando. 120 po sa per kilo. Opo. Sa bangus po magkano? 220 yung malaki. 220 ang malaki. Yung medyahan natin, 200. Medyahan po ay 200 pesos Oo. na kilo. Magkano po ulit dito Kuya Romy? 220. 220. So mga 7 buwit, sobra. Ito 8 buwit. So yan po yung mga update natin sa latag ni Kuya Romy ng kanyang bangus dagupan, tilapiyang Batangas, no? So shout out ulit Kuya Romy. Shout out po. Shout out. Ayan. Happy New Year. Happy New Year. Ayun, salamat po Kuya Romy. Talaga nga naman ang ating mga masugid na mga mamimili ay tinatangkilik. Dahil sa ating pag-upload sa ating mga ginagawa dito sa Malabon Fish Market na mga bentahan po ay natutuwa naman po sila at pasupport po natin si Jam Apparel sa Facebook. Shout out po Jam Apparel at si Kuya Romy po ng Malabon Fish Market. Kaya ang Malabon, maganda masigla ang bilhin sa Malabon na tao. Ngayon, Kaya no. Kapag sa gabi, hanapin nyo na po siya sa may bandang gitna at nakatatakbo doon ng KFC. Pero hindi po siya makakakain kasi karatula lang po yung nakalagay. Signages po, kumbaga. At nandito po siya sa may tulay ngayon, malapit po sa police station. So, Kuya Romy, maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. So, bababa na ako dito sa mga isang bato na ating pang may update sa Malabon Fish Market. Kuya Romy, mag-enjoy ka na sa paglilinis ha. Salamat po. So, hindi pa tayo nakakapamili ng ating uulamin at nagbablog pa tayo sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latagan na ating pong mga ina-update. So, nandito tayo sa iba pang mga latag, no? Ito, mga bangus dagupan na inyo pong mabibili. Mga labahita, tilapiyang Batangas din po sa ating pong update sa Malabon Fish Market. So, yung mga bangus po natin dito, ang bentahan din po ay kada peraso. Meron pong isa ay 140, may 120 at 100 kada peraso po. nariwa ko ba to? Nariwa yan. Hindi na bibigyan. Balik ko sa akin. Ayan po yung mga presyohan. Nakaubas na si Kuya Ricky ron eh. Oo nga, automatic na yan. Wala nang paninda dito si Kuya Warren, no? Mga magaganda ng mga dalagang bukid. Kuya Warren, magkano presyo? 20 na lang
220 rin ang per kilo rito, no? Ng mga dalagang bukid at sa Malabon Fish Market. So, Kuya Warren, maraming salamat. Nauubos na yung mga paninda. At dito tayo sa mga sariwa ng mga latag dito ng yellowfin tuna. So, isdang bato na ating pong may update. Ito po. Good morning! Enjoy sa pagkain, Boss Aris. Salamat po, salamat. At update ko lang yung mga presyo ng iyong mga bagong dating na isda. Magkano naman po yung presyo ng ating labahita? 220. Yellowfin po. 240. Dorado. 200 po ang mga kilo ng kanyang latag ngayon, no? Na ating pong ina-update. Sa bangus po, 220 per kilo. Sa mga magaganda nating 250 sa mga dalagang bukid. Sa binluan, 260 sa mga binluan. Nalaki ng binluan natin ngayon, no? Tapos meron din siyang sagisi. Ayan, sagisi po yan. Binluan at sagisi. Eh sa ano? O sabi sa kana 260 ang per kilo po dito ng mga isdang lapu-lapu. So yan po yung update natin sa latagan ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. At napakaganda ng laman ng mga dalagang bukid natin. Alright, so Boss Aris, maraming salamat at enjoy sa pagkain, ha. Pakabusog. Pakabusog sa maraming pagkain. So salamat po. Thank you. So shout out po sa ating mga mamimili ni Boss Aris. Shout out po, ha. Enjoy po sa pamimili. So shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So tayo ay nakapag-update na sa kahabaan po dito ng Malabon tumpukan ng kanilang mga latagan na inyo po mapipili at mabibili. So shout out sa ating mga taga-subaybay o mga viewers po natin sa Malabon na lagi po nagtatanong kung ano po update o ano na po ang sitwasyon sa mga bentahan po dito o mga presyuhan na ating pong may update. So maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.